Okay, so now, may mga scrap kami ng bakal dito sa labas. Ito yung dating yung gate. So kaysa kalawangin at masira, ayan, sabi ni Kuya, ito na lang daw yung gamitin namin para mapakinabangan kasi sayang naman. So yung gagawing bracket o brace doon sa gagawin naming bubong sa gilid ng magiging pwesto ni Gwen. This is it. Thank you so much. Ayan yung ating mga asamang ka? Kunin mo nga yung number din niya. Nawala yung number mo sa akin. Sabi ko, nasa ba yung number ni Jeremy? Oy? Sabi namin, asa mo yung heart trap dito na driver ng rail. Narulit, oy. Dapat maliit lang yung ruler mo. Siya nagdesisyon, si Gwen. Sabi ko sa kanya, maliit lang eh. Maliit. Balatito pa. Oh. Ganyan pa rin. Sayad to eh. Dapat maliit pa. Oh, di ba? Baby roller, dapat yun. Palitan ko na lang, baby roller, sabihin ko. Ang kunin mo yan, baby roller. Ayaw mo maniwala sa akin eh. Oh, di ba? Pang ano to eh, pang dingding yan. Pwede na rin yan dyan. Bibili na lang ako baby roller kasi magpintura ko yun eh. Ayan na yung mga in-order natin. Siya pala yung hard trap. Siya yung hard drive dyan sa baba, sa mga rela. Kung may president siya, ang escort. Jana, thank you. Andito na hiniram nating hagdan. And of course, guys, dahil business nga talaga to, so kailangan natin gumastos. Yes. Pero kay Ma'am Shit talaga, guys. Oo. So, para daw Ayoko pa rin naman siyempre pag-gastusin ka kasi pwesto ko to. I mean, sabi ko nga, kung ano man yung idadagdag kong pampaganda rito, gastos ko yun. Hindi ko pwedeng... Pero ako na magbayad sa labor, ha? Kasi, 2.5 ang asang araw yun. Siya yung maggawa. Ako na magbabayad sa kanya. Para naman may counterpart ako kahit papaano. Nakokonsensya po siya. Kasi dapat ako magbayad nitong Parlin. Sabi ko wag na nga. Kasi para at least mas Ay, kuya, tanawa tong si Parlanes. Wala na kaming nakuhan kasi ito lang daw yung makapal. Okay na to. Tingnan mo. Makapal siya eh. Ito siya pa. Oh. No? Okay rin. No? Spiritual niya. Dito is. Sabi ko si Parlanes. Kasi yan ano. Binigay. Pero okay na. Sige lang. Yun na yan. Si Parlanes, no? Spiritual yung binigay. Binigay. Hindi, yan yung tinuro eh. Kanina nung lalaki. Gwapo pa ni kasi balag si Parles nagibutang na dia yung gibayad si Parles kani yung gatag. Oh, di, sala nila. Ano ba ito? Yung Mahal para sa tanawa yung bala ng mo? Disc. Tanawa yung disc. And dun. Oh. mas mahal para sa Parles. Di na paganda pa. So dito Para maganda yung poste natin. Tama? Apat. I-check mo yung mga pinamili. Baka may iwan ano. Babalik yan ba? Si Parlins yun. Tapos, diyan. Hindi, ano na lang natin yan. Ako gusto ko i-open yan kasi may bubong naman yan. Di ba sakop ko ng bubong kuya? Natatakpan to. Huwag na te. Mas gusto ko kasi may Yung parang singaw ba ng mo? hanggang doon gusto ko may harang te. Okay na Papalitan na lang natin yung bakal na nandoon ba? Yan na. Yung bakal na flat ba, aalisin niyang yero. Yung flat na mas maganda ang maganda. Para hindi kalawangin. Ha? Oh. Bayaran mo na si Eric Proctoso. Kakabit na yung unang bakal sa taas. Yung pinakamagiging brace niya para sa bubong. Kaya? Wala yan, walang... Yan nga eh. Alam ko, kung sa makina mo yun. On? Oh. Oh.
Kayanin. Na. Ito talaga may tagahawak mo. Ayun na. Akoy. Ga-welding na. Yung unang... Naikabit mo na yung unang bakal ba? So, eto. Tatlo yan siya. Magiging tatlo silang ganyan. Ganyan ba? Tatlo? Isa, dalawa, hindi na. Pandugtong na yun doon sa labas. Dili. Sobrang ito eh. Sobrang ito. Okay, yung taas niya. Tapos doon yun ang sukat nito eh. Dapat sagad doon eh. Isang buo. Diyan lang nakalagay na puro. Okay. Ilalagay dito sa taas niya. Yan. Parang taas niya. 1.5. Ano ko to eh? Bawasan pa? Hindi, ilibig. Ay, ilulubog. Pwede man yan pure na simento siguro. Ha? Diyan. Pwede man yan. Lagyan namin ng buhang, bato-bato. Pero maganda kasi nakalubog maganda. Na, Bago siya itatayo dyan, isang poste pa na ganyan. Na ngayon ginagawa ni Kuya na nagbutas na siya dito. Kaya naman siguro yan, simento. Yan yung isang poste pa dito sa taas. Kasi para yung pagpapatungan ng yero. Aalisin na natin itong cover. Pakita ko sa inyo. Yan. So, lalagyan na yan ng bubong dito. Para dun sa pwesto ni Gwen, malilim-lilim na, hindi na siya ganun kainit. Mamaya makikita natin yung final na gagawin ni Kuya. Ayan, dugtong na bakal para sa panibagong poste. At least alalay na siya dyan. Ayan, tatanggalin na natin yung nakatarapal. Actually si Kuya pala. Ayan. Para makita na natin yung magiging itsura ng ating pinakabubong. Dito sa unahan. Ayan. Ha? Ayan na. Yehey! Open na siya. Parang gusto kong patabasan muna yung sanga bago, na? Yung itakan nun nga kay ano. Na, bawasan natin yung sanga ba? Ito sanga kasi sasabit sa bubong. Kanina na semento na, so medyo malambot na. Kaya binawasan na. Kasya naman na dyan yung ihawan no? Dito sa part na yan, tsaka yung lamesa. Yes. Perfect, Kuya. Tapos may poste na tayong isa pa dito, nakaalalay sa bubong. Sayang yung ibang no? Bunga ba? Okay na yan. Ayan. Goy. Para hindi matamaan yung yung yero natin magiging bubong. Yan, yung hawak mo. Abot. Ilusot pa sa kabila.
pa. Yan. Kailangan mabawasan pa natin yung sanga. Sayang kasi yung mga bunga. Oh, hinog na. Aray, aray! Hindi ko alam kung anong panlulutuin ko sa Lunes. Ano na lang siguro, nilagang Hindi, pritong hotdog na lang lahat. Tapos puro Nilagang sabaw nor. lang. Oh. Puro sabaw. Bahala na sa Lunes, guys. Alam mo yung tabakot kayo. Bakit ka kinakabahan? Siyempre naman. Baka walang bumili. Hindi, alam mo, sa ano ko, dito sa tindahan ko, meron akong tawag dito. Meron akong Versado movie. Sana makalama ako dyan sa pwede. Bumili ka saan sa gusto mo. Yung kahit hindi naman niya gusto yung kilala mo ako. Diba? Yung kahit, wala naman ako in-order, wala akong binibili, pero meron kang binibili. Pero marami naman nagsabi na i-try daw. Yes. They will try it. Yung ano pa lang, yung unwelder pa lang ng grupo na sa habal-habal. Lahat sila kakain. Kinakabit na yung magiging ano niya. Parang pinakabuto niya. Yan. Para sa pagpapatungan ng yero. Yawa. Alalayan lang yun. Grabe, kakuya mo na. Yan. Bili ako na lang ng Kung hindi to sirain, ganda yun. Hindi, okay lang din naman para nakaalalay. Ganda na yung kanda, no? Dito, yan sa ano, yan sa Bakal. oo. Meron pa naman. May naisip pa si kuya na ano, para mas matibay yung Relasyon. dyan. Abot. Para yung ano niya ba. Tapos idugtong na lang yung isang ano ba, yung naputol kanina. Diyan. No, sakto. No, na, diba? Taas na. Ayan na. Bitan na natin ng ano, ng alalay, ng suporta. Ang galing mo talaga, kuya. Ikaw na talaga. Oh. Ya, babaw. Bari na ako mag-eh. Kami naman mo. Liter, bata. Oo. Yan, connected na siya sa gilid. Para sa kabilang side na lang mamaya. Ay, wow. Yan, dito na sa baba. Para kapit na kapit. Yan, ikaw naman ang hugas, magligpit.
I- Painted pa yan. Ipa-take out na yan kay kuya. Pati ibang ulam. So that's all for now mga moms. Bukas it's painting naman. So mag-paint na kami ng taas. Yan. Para kakayanin kaya yung 1 litro? Ay, Pati yan, apilya niya nasa labas. saan ka ba mag-paint? Dito lang sa labas, hindi na doon sa... Ibabaw? Hindi kakayanin. Ano, yan na, hindi na nauga. O, diba? Yay! Thank you much. Kaya naman kung pinapanood mo ito, please don't skip the ads, mga moms. Panoorin mo ito bukas, then huwag mo skip yung ads, okay? Napakalaking tulong po niya sa amin. Maraming salamat, mga moms. Till next time. Tomorrow is another day, so magpipaint na kami tomorrow. So hopefully, kapag kinaya pa ng natitira kong budget, isasabay ko to. Hindi ako nagpaparinig ha. Meron po talaga ako. It's just, ayoko lang talagang masagad. Kasi syempre nilalaan ko rin siya para sa, para sa tindahan. Okay? God bless you!